Magandang tanghali, Pilipinas! Muli tayo nagbabalik sa ating tahanan dito sa New Executive Building para sa isang Palace Press Briefing. Humarap kagabi po si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa taong bayan para sa kanyang regular Monday Talk to the People address. Itong ilan sa mga mahalagang puntong kanyang sinabi. Sinabi ng Pangulo na tinitingnan niya ang posibilidad na gawing libre ang beep card. Nilinaw ni Presidente na tanging ang card, hindi yung pamasahe ang may posibilidad na maging free of charge. Sinabi rin ng Presidente na ang pondo na nakalaan para sa COVID-19 response was spent wisely according to rules. Ipinag-utos din ng Pangulo na siralin ang lahat ng nakumpiskang shabu at shabung tinatagong shabu bilang ebidensya sa mga akusadong drug personalities. Nagbigay ang Presidente ng isang linggong taning sa bagay na ito. Inulat din kagabi sa Talk to the People address ang pagbubukas ng klase sa pampublikong paaralan. Mamaya ay makakasama po natin ang ating idolo, si Education Secretary Liling Briones, para magdetaling pag-usapan ito. Kasama sa napag-usapan ang mabilis na pag-aproba ng mga local government units sa application ng permits at clearances ng mga telcos. Mayroong 1,171 ang mga naaprubahan na. Now, muli po tayo nagpapasalamat sa napakataas na trust rating at performance rating na ibinigay ng ating taong bayan dito po sa huling survey ng face-to-face survey ng Pulse Asia. Kung ikukumpara po natin ang trust rating ng Presidente, tumaas po ito ng plus 8 points mula nung last survey ng Pulse Asia noong Disyembre of 2019 at ang performance rate naman po niya ay tumaas ng plus 4. Ang trust rating po ng ating Vice Presidente bumaba po ng 2 points at ang kanyang performance rating ay bumaba naman po ng 1 point. Balitang IATF na po tayo, inendurso po ng IATF sa House of Representatives Committee on Transportation ang request ng mga local chief executives ng Metro Manila para sa Department of Transportation na ituloy ang pilot study ng motorcycle taxis pending enactment of the appropriate registration. Isinumite ng Office of the President sa Kongreso ang unang report tungkol sa implementasyon ng RA 11494 o ang Bayanihan to Recover as One Act bilang pagsunod sa Section 14 ng nasabing batas. Muling nagpasalamat ang Pangulo sa Kongreso sa pagpasa ng RA number 11494. Sa pamamagitan ng batas na ito, palalakasin natin ang ating mga nagawa na at ating mga kakayahan para ipatupad ang mga programa ng mga proyekto. To quote the President's report, to reduce the adverse impact of COVID-19, enhance the capacity of the Philippine healthcare system to control and eliminate COVID-19, accelerate the recovery and bolster the resilience of the economy, and enhance fiscal and monetary policies to sustain COVID-19 measures. Itong ilan sa mga salient points ng nasabing report. Nakipag-ugnayan na ang Department of Social Welfare and Development Field Office sa regional offices ng Department of Interior and Local Government at regional mechanisms ng Interagency Task Force para malaman ang mga lugar na certified as ilalim ng granular lockdown para sa proper targeting ng low-income family beneficiaries. Dahil bibigyan nga po natin ng ayuda yung mga lokal na mga barangay or sitio or building na nagkaroon po ng lockdown. Now, mula September 11 to 30 ngayong taon, nag-hire po ang Department of Health ng 8,980 human resources for health para sa priority health programs. Mahigit 10,000 nurse or 10,673 nurses ang na-deploy sa primary care facilities para lumahok sa hospital-based and community-based COVID-19 responses habang mahigit 4,000 or 4,276 other deployed human resources for health ay kasama rin po sa COVID-19 response. Inireport din po ng DOH na as of September 30, 2020, meron na tayong 17 bilateral partners para sa clinical trials. Nagpahayag din ang Pilipinas na interesado itong sumali sa WHO Solidarity Trials for Vaccines at COVAX Facility. Para mapabilis ang pagbangon ng ating ekonomiya,
Inaprubahan ng National Economic Development Authority noong August 19, 2020 ang revised list of infrastructure flagship projects sa ilalim ng Build, Build, Build program. Kasama rito ang 7 bagong infrastructure projects, ang National Broadband Program, Information and Communications Technology Capacity Development and Management Program, ang Water District Development Sector Program, ang National Irrigation Sector, Rehabilitation and Improvement Project, ang Balag-Balag Multipurpose Project Phase 2 sa Tarlac, ang Halaur River Multipurpose Project, Stage 2 sa Iloilo at ang Lower Agno Irrigation System Improvement Project. In-report din ng Presidente sa Kongreso na as of September 30, mayroong 18,058,000 of the total bayanihan grants ang nai-release na sa mga local government units. Nakikita sa infographic ang breakdown na ito. Meron pong food assistance, procurement of hospital equipment and supplies, other necessary COVID-related expenses for the construction, repair, and maintenance of space and building to accommodate COVID-19 patients, procurement of medicines and vitamins, food, transportation, and social and accommodation expenses of medical personnel and other LGU personnel directly involved in the implementation of COVID-19 related activities, procurement of PPEs, procurement of equipment, reagents, and kits for COVID-19 testing, procurement of disinfectants, expenses for the purchase trial of tent spaces for temporary shelters, expenses for the operation of standalone mobile testing laboratories, at expenses for training of personnel in the conduct of COVID-19 testing and other related trainings. 18,058,046. 18,058,046. Teka mo Ang liit kasi, hindi ko mabasa. Ano ba yan? Susunod, pakilakasan po, lakihan, no? It's 18,058,767.89. Pakilakihan lang po sa susunod. As of October 2, 2020, mayroong US dollar 91 billion. Meron po tayong, again, pakilakihan po uli. Merong US dollar 9.91 billion ang na-secure ng Department of Finance na loans at private grants sa laban kontra coronavirus. Makikita sa infographics ang breakdown. Hindi talaga makita yung breakdown. Masyadong maliit. Please, next time, hindi rin po makikita ng televiewers yan. Pakilakihan po. COVID-19 updates naman po tayo. Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins. Higit 35 milyon na po or 35,366,134 ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Meron pong higit na 1 milyong katao naman or 1,039,802 ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, 7,453,829 cases with 210,127 deaths. India po ay pumapangalawa, 6,623,815 cases, 102,685 po ang mga namatay. Brazil is 4,915,289, 146,352 po ang namatay. Russia is at 1,219,796 cases, 21,372 po ang namatay. At ang sa Colombia po ay 862,158, 26,844 po ang namatay. Sa Pilipinas po, meron na po tayong na-test na halos 4 na milyon na po. The number now is 3,675,938 ang na-test na po natin using PCR sa 107 licensed RT-PCR laboratories at 33 licensed gene expert laboratories. Ang aktibong kaso po natin ng COVID sa Pilipinas ngayon ay nasa 45,799.
Sa numero pong ito, ang asymptomatic ay 9.2%, ang mild ay 85.6%, ang severe ay 1.6%, ang critical ay 3.6%. Ang recoveries po natin ay 273,123, samantalang ang deaths po ay 5,840. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon ngayong tanghali. Kasama po natin ang dalawang panauhin natin. Unahin po natin si Secretary Leonor Briones. Congratulations, Secretary Briones. Congratulations to the DepEd family and to the entire Philippines dahil nagwagi po tayo laban sa COVID nang tayo po ay nagbukas ng klase kahapon. Kasama rin po natin si Agriculture Secretary Dar at congratulations po dahil siya po ay napili bilang Asia CEO 2020. Congratulations po at dito po sa parangal na ibinigay kay Secretary Dar, dalawa pong bagay ang nasabi ng Board of Judges. Unang-una po yung katotohanan na bagamat panahon ng pandemya, lumaki po ang sektor ng agrikultura at naibalik po ang pananagutan sa isang perceived na graft-ridden department. So unahin po natin si Secretary Liling Briones. Ma'am, congratulations again. Pero can you brief us po to what extent po ang ating panalo laban sa COVID-19 kahapon? The floor is yours, Secretary Briones. Magandang tanghali sa nanonood ng programang ito. Magandang tanghali, Spokesperson Harry. Magandang tanghali naman sa mga press people at ang aking fellow cabinet member na si Secretary Dar. Kami sa Department of Education ay talagang natutuwa sa success ng opening natin, pero hindi lamang ito dahil sa grabing pagtrabaho ng Department of Education, pero dahil sa support ng buong sambayan ng Pilipino, umpisa na ang Presidente na talagang nagbigay ng budget support, ang Secretary of Finance, ang members ng IATF na nagbibigay ng up-to-date data sa amin kung ano nang nangyayari sa coronavirus, at ang ating ating spokesperson, si Sec Harry, ang PCOO, ang civil society, church, lahat-lahat. Ito ay isang national endeavor. Alam na natin lahat na matindi ang debate dito. Maliban sa debate ng coronavirus, ang debate naman ay kung bubuksan bang eskwelahan. Even up to madaling araw ng October 5, ang dami pa ring efforts na tigilan ang pagbukas ng eskwelahan. Kaya ito ay isang malaking tagumpay. Dahil ang question dito kasi, Spokesperson Harry, ready na ba tayo? Ang sagot ko niyan, sila pula po hindi naman nagtanong kung ready na siyang lumaban kay Magellan. Yung ating mga revolusyonaryo, hindi naman nag-aksaya ng panahon kung ready na ba sila para ipagpatuloy ang revolusyon. Nandyan si General Luna, nandyan sila Andres Bonifacio, nandyan si Sultan Kudarat, at saka sa mga probinsya. Nakita nila na kailangan gawin, ang kailangan gawin ay gagawin. Ngayon, ang sa enrollment naman natin, Spokes Harry, ang target, original target, dahil nga sa epekto ng coronavirus at saka ang mga epekto din sa ekonomiya, ay ang target natin ay 22.2 million. Pero ang ating enrollees ngayon ay 24,756,286. So nag-exceed tayo sa ating target na inaproba ng NEDA for enrollment this year. Sa public schools naman ay more than 99% ng numbers natin last year ay ating nakamit. Ang challenge, at kami naman ay hindi natin ito tinatago, report natin ito weekly. Nag-umpisa tayo na less than 20% lang sa private sector ang
nag-enroll last June, ay ngayon ay umabot na ng 50%. Ito ay ang remaining challenge natin. At alam natin na ito, Spokeshari at mga kababayan, ay konektado sa nangyayari sa ekonomiya. Ang malaking pagbaba ng enrollment ay nasa private sector at saka sa ating alternative learning systems. Itong alternative learning systems or ALS program natin ay para sa mga nagtatrabaho, tapos pumapasok kung weekend, para sa mga out of school youth, etc. So may relasyon din sa pag-awala ng trabaho ang mga workers, hindi na sila nakaka-enroll dahil busy sila sa paghahanap buhay. Kaya ito yung remaining challenge sa atin. Ang ginagawa natin ay sinabi natin may existing policy tayo, wala pa ang COVID, na kung maka-fulfill ang isang estudyante sa 80% of the requirements, tanggapin siya. So ang enrollment natin pwede up to November. Pero ang sinasabi namin, huwag silang maghintay hanggang November. Itong mga natitira na hindi pa nakapag-enroll. Ang importante, na-exceed natin yung bagong targets na sinet ng NEDA. Halos 100%, 99.7% ang ating enrollees sa public sector, nakabalik na. At ang sa private sector, every day may bagong nag-e-enroll at saka sa ALS. Samantalang dahan-dahan na binubuksan ng ekonomiya. Kitang-kita natin ang relasyon ng trabaho, ng employment sa pag-aaral ng mga bata, lalo na yung pumupunta sa mga private schools. As expected, maraming mga tanong. Maalaala ko yung panahon ko sa UP, ay yung mga tao mag-enroll, mga bata mag-enroll one day before, doon na natutulog sa campus para makasigurado maka-enroll. Overall, mga 16,000 queries ang natanggap namin. Pero talagang every year nakakatanggap kami. May center nga kami para lamang magtulong sa mga those na may tanong pa tungkol sa enrollment. At saka Spokeshari, dahil ang ating approach dito ay tinatawag na blended learning, iba't ibang approach kinukumbine natin. Kung hindi pwede sa online, dahil may online platform tayo na yung DepEd Commons, mayroon din tayong sa television, mayroon tayong sa radyo, at mayroon din tayong sa modules. Yung modules naman, halimbawa sa NCR, ay halos lahat na deliver na. Ang hindi pa nakakatanggap ng modules ay yung mga late enrollees kasi humahabol pa lamang sila. So on the whole, maraming challenges, marami ding efforts na titigilan ang pag-umpisa ng klase. Pero sa tulong ng buong bayan, sa tulong ng pamahalaan, ng civil society, individual experts, at saka mga civic organizations, napagpatuloy natin ito at tuloy na ang classes. Hindi tayo matitigil, hindi tayo mapipigil dahil sa coronavirus. Malaala ko, nag-review ako ng kunting history, Spokesperson. Malaala ko na sa panahon ng revolusyon, series of cholera epidemics doon. Malaala natin, mismo si Apolinario Mabini ay natumba siya ng cholera when he was in Hong Kong. Pero hindi naman napigilan ang ating Philippine Revolution. Kaya itong mga bagay na ito nagbibigay ng inspiration, tagumpay ito ng DepEd, hindi DepEd lamang kundi ang buong bansa. Maraming salamat, Harry, for this opportunity. Thank you very much, Secretary Liling Briones, and congratulations for beating the destroyer, COVID-19. Kasama po natin ngayon din ang ating isa pang kasama sa kabinete, ang Asia CEO Awardee for this year, Secretary Dar. Sec, napakababa raw po ng farm gate prices ng palay. Ano pong hakbang na ang ginagawa natin para matulungan ng mga magsasaka? At pangalawa po is, yung sa rice tarification law po, lahat po ng tarifa dapat ibinabalik sa mga magsasaka ng palay. Ano na po ang mga bagay-bagay na naibalik natin sa mga magsasaka sang-ayon po sa rice liberalization law? The floor is yours, Asia CEO Awardee for this year, Secretary Dar. Salamat po, Kahari, at thank you for your greetings.
At maraming salamat sa invitasyon po ninyo dito po sa iyong programa. Let me first tackle yung first concern. Yung pag-aaral ng PhilRice using yung PRISM ay halos nandun sa presyo ng 18 to 19 pesos ang presyo ng palay doon sa mga major rice producing provinces. Now, agree rin tayo na mayroon pagbaba ng presyo sa iba't ibang probinsya. Now, alam natin na mayroon na tayong itong rice tarification law at part of ensuring rice security sa bansa, we only have about 86% kahari yung rice sufficiency level. So with rice tarification law ay mayroon nang nakapasok na 2 million metric tons ng rice. So during this main harvest ay kinausap po natin through BPI ang mga nag-i-import ng bigas na huwag muna magparating ng bigas itong major harvest season of the year, which is now October and November. So hoping na wala munang darating at nandyan po ang National Food Authority buying at the rate of 19 pesos per kilo of clean and dry palay at 14% moisture karahari. At they have about this year, from the 7 billion peso budget nila, at mayroon pa silang 3 billion dun sa reserve nila, ay they have 10 billion pesos to buy palay. And they have now bought 2 million bags of palay and hoping that they can buy more. I think their target is 18 million bags of palay. So we are requesting yung mga rice farmers na kung pwede ay ibenta po nila yung mga palay produce nila sa NFA meanwhile. Now, nakikiusap rin tayo sa mga traders na huwag naman samantalahin itong panahon na ito during pandemic na malulugi ang mga rice farmers. So dapat mayroon kayong patriotism din na kahit during this pandemic ay talagang tutulong tayo sa mga mamayan, sa mga rice farmers po. Okay, maraming salamat to Asia CEO Awardee for this year, Secretary Dar. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Sec Liling and Sec Dar, I hope you can join us for the open forum. Unang line of questioning po will be coming from you, Sec Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Good afternoon, Secretary Briones and Secretary Dar. Question from John Punsalan, ABS-CBN News Online. What is the palace doing on allegations of corruption and mismanagement against IBC 13? The network's employees union on Monday urged President Duterte to stop the corruption in IBC, including the supposed illegal wage hike for officials and non-payment of 478 million pesos in worker benefits and 146 million in VAT. Well, we will defer the matter po sa PCOO dahil ang PCOO po ang nakakasakop sa IBC 13. Kung ang union po gusto mag-imbestiga ang Office of the President, lumiham po kayong diretso sa Office of the President at makakarating naman po ang liham ninyo sa Presidential Management Staff. Second question po niya, the IBC 13 Workers Union also claimed that Secretary Andanar made no action on their allegations despite repeated meetings and letters. Are there plans for any investigation or sanction against officials? Same answer po. Kung hindi po kayo satisfied sa naging response ng PCOO, sumulat po kayo sa tanggapan ng Presidente. At ipararating ko po yan kay Yusek Kitain. Thank you, Secretary. Thank you po. Punta tayo kay Joyce Balancho, please.
Yes, good afternoon, Secretary Roque. Two questions for you and then I'll go to DepEd Secretary Liling Briones. For you, Secretary Roque, can you give us more details about the meeting of President Duterte and Marinduque Representative Lord Alan Velasco last night? Who scheduled the interview and what was the purpose of the said meeting? Well, I cannot give you more detail other than humingi po ng permiso si Congressman Lord Alan para tumakbo bilang speaker at ang sagot po ng presidente, quote, karapatan mo yan, sang-ayon sa kasunduan ninyo kay Speaker Alan Cayetano, end quote. Ang alam ko po, si Congressman Alan Velasco ang humingi ng meeting at napagbigyan po siya kagabi. Ito po ay matapos sa nakipagpulong ang presidente sa ilang miyembro ng gabinete at matapos po yung kanyang ulat sa bayan. So mga nagsimula po yan, mga halos alas 10 na kagabi. Parang po ba itong pagbibigay ng blessing ni Pangulong Duterte kay Congressman Velasco to still pursue the term sharing agreement with House Speaker Cayetano? Ayaw ko na pong mag-annotate. Yan lang po ang pinasabi sa akin sa taong bayan. At I think people can make their own conclusions, no? Pero ang hirap po dito, inaakusa ka na nga ako ni Congressman Liacho na minimisquote ko daw ang presidente. Hindi po. Kung ano lang ang sinabi ni presidente, yun lang pong ang aking inuulit. At kaya nga po, I will refrain from annotating what has been said. On a different topic, Secretary, also para pa rin po sa inyo, President Duterte again vouched for the integrity and innocence of Health Secretary Francisco Duque in his public address last night. He said that he could not find a good reason to prosecute an innocent man. Now, how will such statements, Secretary Roque, affect the ongoing investigation of the task force that the President himself created? Si Justice Secretary Menaldo Guevara said in a Senate hearing that there are still possible big fish that can be sued after or as they go along with this investigation. Such statements of the President, is it not premature yet, Secretary? At parang inaabsuelto na niya si Health Secretary Francisco Duque when in fact there's still an ongoing investigation. Hindi naman po. Buo ang tiwala ni Presidente kay Secretary Duque at paulit-ulit po niya yung sinasabi. Ganun pa man, tuloy pa rin ang investigasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, kasama na po ang Task Force on PhilHealth, na rinirespeto naman po ni Presidente ang mga nagiging resulta ng investigasyon. Abogado po kasi si Presidente at ang sinasabi niya paulit-ulit, wala po siyang nakikitang ebidensya labang kay Secretary Duque na naging dahilan kung bakit patuloy po ang kumpiyansa niya at tiwala kay Secretary Duque. Pero kung merong ebidensya po, yan po rin ang nangyari naman kay General Morales, no? Kampante si General Morales na dahil malapit siya sa presidente at may tiwala sa kanyang presidente ay magpapatuloy ang kumpiyansa niya sa kanya, no? Pero nung lumabas po ang ebidensya, hindi naman po naghimasok ang presidente. Sa ngayon po, patuloy ang kumpiyansa at tiwala ni presidente kay Secretary Duque. Can I go to Secretary Briones? Please. Po. Secretary Secretary Briones. Yes, Secretary Yes, Briones. Secretary Briones. After assessing our first day po ng pasukan kahapon, what are the adjustments na gagawin natin after seeing that some teachers also and some students are having challenges or experiencing challenges in this blended learning methods? Joyce, bearing in mind that we have 61,000 schools all over the country, public and private, and we have reports from a number, maybe a few of them, about difficulties. Madaling nare-resolve. Kanina halimbawa, sinabi ko 16,000 concerns ang natanggap. That is from June to the present. Ang kahapon, ang concern na natanggap, kasi may command center kami, ay 96 all over the country from 61,000 schools. So the public can draw its conclusions. Madali ngayon because of technology, may mga iba't ibang lugar. Halimbawa sa Mindanao, halimbawa sa NCR, halimbawa sa Luzon, sa Visayas, na kung mayroong mga complications, nalalaman namin kaagad. At saka yung aming mga regional directors
nandoon sila on the ground. Ang aming central office directors, lahat kong mga undersecretaries and assistant secretaries, they were scattered all over the country. Ako nandito naman sa central command natin dito sa National Capital Region. Kaya itong mga problemang ito, naharap kaagad. Ang nakikita namin, kasi yun ang tanong mo, ang nakikita namin na continuing challenge of course is connectivity. Pero kaya nga blended ang learning natin. Kasi kung hindi uubra ang isang paraan tulad ng connectivity, pero mayroon din kahapon, makita ninyo sa isang lugar sa Nueva Ecija na nakadevelop sila ng paraan na hindi na kailangan na pumapasok yung mga servers, di ba? Mayroon nangyari din yan sa Mindanao, sa Sarangani, sa province island ng Sarangani. Mayroon din sa Dumaguete na hindi na sila umaasa sa mga servers, no? So kanya-kanyang solve ng problema yan because people are on the ground. Medyo swerte ang DepEd dahil napaka-valuable ng education sa ating lipunan. Kaya lahat talagang nagtutulungan. Ang government, ang civil society, ang mga professional groups. Hindi na kami humihingi. Sila na mismo ang lumalapit. Sila na magsasabi na ito ang dapat niyong gawin. Wala kayong connectivity, ito, mag-set up tayo ng ibang paraan. Oo. At saka, kung makita ninyo yung those of you who have been monitoring the entire opening ceremonies, ang mga hosts doon ay mga teachers mismo na na-train ng mga name journalists and broadcasters na takot akong i-recite yung mga pangalan nila. Baka may ma-miss out ako kasi these are really professionals na napakagaling at kitang-kita na natuto naman yung ating mga teachers. So, mas mabilis at madali ngayon ang ating response sa programang ito. At umubra siguro, Joyce, yung aming sinasabing no one size fits all. Dahil mayroon talagang mga unusual situations. Ngayon, ang aking undersecretary na sa Batangas halimbawa, kasi may problema doon yung mga teachers daw na umakyat sa tuktok na isang building, makakuha ng signal. Ako din, lumalabas din ng bahay. Tayo, naglalabasan ng mga bahay natin kung nagpo-problema tayo sa connectivity. At kaya we're also looking for alternatives. At maraming offers, maraming advice tungkol dito. At nandyan din ang ibang paraan. Yun ang kabutihan ng may menu ka of options. Yes. Apo, Secretary, paano naman po yung cases ng mga estudyante na naka-modular learning pero yung mga magulang nila ay wala ring competency para gabayan sila kasi yung iba po ay hindi ba nakapagtapos ng pag-aaral or wala po silang kakayahan para sila mismo yung magturo sa kanilang mga anak. Paano natin gagawin yung adjustment so we can ensure na matututo pa rin po yung mga anak nila? Yes. Na-recognize namin yan, Joyce. Halimbawa, 2 months ago, 2 or 3 months ago, ay nag-set up na tayo ng Parents Academy halimbawa sa Kalinga, Apayao para sa mga parents doon. But you go down to the urban centers, Valenzuela has a very advanced Parents Academy. Ang tawag nila doon ay Nanay School. Na noon pa, wala pang coronavirus, mayroon na talaga silang programa para sa mga parents. Tama ka, isa itong feature ng ating bagong pamamaraan na lumawak ang papel ng mga magulang. Dahil ang mga bata spend a great deal of time at home at saka kailangan makatulong sila sa pag-monitor. So may mga parent academies tayo na sineset up at saka hindi lamang sa mga lugar na ito, may urban, may island, may city, kung saan talagang tinuturuan ang parents. Mayroon tayong video halimbawa sa Laguna na isang babae, isang asawa ng farmer, 7 yung anak, iba't ibang grado yung kanyang mga anak. At saka nag-undergo din siya ng exposure at training. Yung sa Sarangani naman, IP families. So yung mother hindi talaga nakapag-aral at saka yung bata ngayon. At makikita natin, it's a very moving experience. Medyo mahirap pero we had time
during the interregnum, yung bakasyon natin at saka hanggang sa opening ngayon na na-approve ni President, na-declare ni President Duterte na talagang handain na ang lahat. Isa sa paghahanda yung sa parents at saka yaya, kuya, ate, yung mga kasamahan sa bahay. Thank you, Secretary Ling. Secretary Roque, Thank you, Joyce. Let's go back to you, Sec. Roque, please. Secretary Roque, question from Ivan Mayrina of GMA 7. The Commission on Audit or COA called out the Department of Health over 2.2 billion worth of medicines that either expired, nearly expired, or overstocked. Any reaction or directive from the palace on what the COA points out as excessive expenditure and a waste of public funds? Hiningan po namin ng panig ang DOH at sinagot naman po kami ni Undersecretary Vergere. Sang-ayon po sa kanya, ang expired na gamot daw na hawak ng DOH ay umaabot lamang sa 30 million pesos. Bagamat meron silang mga 1.2 billion na mga overstock or slow-moving or idle pero hindi pa po expired. At meron silang mga around 1.2 billion na near expiry. So ang mandato po ng Presidente sa DOH, lalong-lalo na yung mag-expire na, pakidistribute na po ng hindi masayang at yung mga overstock at slow-moving naman po, ilabas na po natin sa ating mga warehouse ng magamit ng ating taong bayan. Question from Alan Nawal of PNA for Secretary Dar. Ordinary palay remains at 13.50 per kilo while on varieties at 16 pesos. Ang reason, market is flooded with Vietnam rice. Ano daw po ang dapat gawin? Thank you, Yusek Roque. On top of having to sell this to the NFA buying stations, meron pang mga provincial local government units na bumibili din sa Bela, Nueva Ecija, Ilocos Norte, and many others. At yun po ay tulong-tulong sila with NFA. Mayroon din mga farmers federations na bumibili. Ganon din ang mga malalaking kooperatiba ng mga magsasaka. And I am encouraging also yung mga multinational companies, the big companies, to buy rice for their employees from farmers cooperatives and associations para sa ganon ay makatulong din po sila sa pagmantina ng malaking presyo ng palay during this pandemic. Opo. Secretary Roque, question from GMA News Desk. Palace reaction on SWS survey saying hunger hits new record high at 30.7%. Talaga pang nakakalungkot yan, although inaasahan po natin na temporary yan dahil nga po sa mga lockdown. Kagabi po, nagkaroon ng napakahabang presentation si Secretary Carl Chua ng NEDA, no? Para nga po ipakita ang epekto ng pandemya sa ating mga mamamayan. Tumaas po talaga ang pagkagutom, tumaas po yung malnourishment ng ating mga kabataan. At ito po ang dahilan niya kung bakit hinikayat nga po niya ang buong gobyerno na buksan palalo ang ating ekonomiya at importante na bigyan ng katugunan yung kawalan ng transportasyon. At ito pong dahilan kung bakit nagpatawag po ang Presidente ng full cabinet meeting sa susunod na Lunes po, alas 4 ng hapon, para i-discuss pa po itong mga opsyon para lalo pang buksan ng ekonomiya at bigyan ng kasagutan yung kawalan ng transportasyon. Thank you, Secretary. Joseph Morong, please. Thank you, Yusek. Sir, good morning. Ay, good afternoon. Sir, yun po muna tayo sa beep. Sabi ni Presidente, he'll talk to DOTR Secretary Artogade, no? And he wants it free. Sir, in terms of costing, how much will this cost the government? Tapos ito po yung beep cards for EDSA carousel lang, no? And para sa guidance ng ating mga kababayan, from this day forth, libre na talaga. As in, wala na tayong... Hindi na ito magiging parang back and forth na parang ngayon libre, biglang mamaya bababaan lang yung cost. Ano ba talaga, sir, yung magiging kailangang asahan ng ating mga kababayan as far as that is concerned? Well, unang-unang po, linilinaw natin na yung pagsingil ng, kung di ako nagkakamali, 80 pesos para sa beep card kasi kung bibili ka,
parang may 100 peso load yon, tapos 180, 180 yung yes. cost, no? So 80 pesos yung load. Yan daw pong halagang yan ay pinagkasunduan ng mga bus operators at ng provider. Ang DOTR po sa pamamagitan po ng LTFRB ay meron lang supervisory powers, pero sila po ay diretso ng kontrata. Ngayon, dahil sinabi na nga ni Presidente at sinabi ko rin po yan sa press briefing natin kahapon na dapat maging libre ang beep card, ay kung po pwede, humanap ng pondo para gobyerno na ang bumili ng beep card at maibigay ng libre, no, sa mga mananakay. Pero alam ko rin po ngayon yung supplier ng beep card ay nagsabi na mamimigay din sila ng mga, kung hindi ako nagkakamali, parang 127,000 na mga libreng beep card sa mga pinakamahihirap na kababayan natin. Pero antayin po muna natin kung anong hakbang na gagawin ng Department of Transportation, lalong-lalo ng LTFRB, para ipatupad po yung sabi ni Presidente na kung po pwede, humanap na tayo ng pondo para gobyerno ang bibili at ipamigay po sa mga mananakay natin. So right now, sir, we don't know yet the cost, no? Kung magkano yung kailangang i-shell out ng government. Well, 80 pesos po ngayon ang sinisingil nila for each beep card. Pero alam niyo po, nung pag-uusap ko sa mga eksperto sa industriya, alam mo yung beep card na yan, talaga namang hindi yan yung importante. Dahil ang pagkita naman ng kumpanyang namimigay ng beep card, yung pag naglo-load yung mananakay, no? So meron silang kita. So titignan nga po natin, baka makuha libre ng gobyerno yan. Sir, yung pong kay Secretary Duque, we always hear the President parang absolving itong si Secretary Duque na parang hindi po ba ito judgment already that it will preempt yung mga investigation? If not preempt, maybe discourage. No? Kung if you're an investigator of the government and you hear the President saying, right now, I mean, walang evidence against Secretary Duque. So does it not influence the investigations being done by the government on Secretary Duque? Well, going by precedents, no? Ang precedents po natin talaga si General Morales. Napakataas din ang tiwala ni Presidente. Wala siyang nakikitang ebidensya. Pero kapag ikaw kasi abogado at hindi mo nakita ebidensya, you will go by your overall assessment. And right now, ang overall assessment ni Presidente, full trust and confidence still with Secretary Duque. Pero syempre, as a lawyer, he's also open-minded to the fact na meron siyang binuong task force, meron po talagang kapangyarihan mag-imbestiga ang Senado, at kung meron pong ebidensya, titignan ni Presidente ang ebidensya. Sir, Tingin ko po, by some way people of, are saying Joseph, if I may add, by way of precedent with the Morales incident, wala po, hindi niya ina-absolve, hindi niya dinidiscourage yung mga pag-iimbestiga dahil yan nga po nangyari kay General Morales. Okay. Sir, answer lang the criticism na parang yung sinasabi nila, parang masyadong malakas naman ito si Secretary Duque kay Presidente. Sabihin na lang natin, wala pa kasing ebidensyang nakikita si Presidente. Hinahayaan natin na yung iba't ibang ahensyang nag-imbestiga na gawin ang kanilang trabaho. Okay. So can I go to Secretary Dar? Yes, please, Secretary Dar. Secretary Dar, good afternoon po. Good afternoon po. Yes, sir. Can you hear me? Sa mga taga Quezon sa Calabarzon, medyo umaaray sila kasi yung bentahan yata ng fresh wheat na sinasabi ng kapatid ko, 12 to 14 pesos lamang yung sa Calabarzon. Ang gusto sana ng mga farmers doon ay gawin na parang 18 to 22 pesos. Paano po kaya pwedeng mangyari yon na taasan yung pagbili ng mga palay sa ating mga farmers? Kasi parang sobrang mura yata per kilo. Joseph, nasabi ko na at this point in time, NFA is buying in full throttle, and they are buying at 19 pesos per kilo, dry and clean, at 14 pesos moisture content. Now, ang aming datos ngayon for Calabarzon, according to the study being made by PhilRice, ay averaging 17 pesos per kilo. Wet. Fresh ito. So mataas po ito. So ganun na again, we are calling on the provincial governments to also help buy sa mga ating mga farmers. Alam niyo, let me give further data on NFA.
they have 10 billion now presently being used. After the use up of this 10 billion, ay magpapamil na sila at ibebenta para ma-roll over yung 10 billion na yan. Now, also let me mention na ang NFA must have a buffer stock of good for 15 days minimum. Pero yung 7 billion nila na yan ay kulang. You need 1 billion to secure and buy for 1 day. Now, if they are tasked to or mandated to have a buffer stock good for 15 days, they need a budget of 15 billion. Okay. So wala. So yung kulang pa rin ba yung buffer stock natin, sir? The buffer stock that they are right now with the 7 billion, that's only good for 7 days. Kalahati, sir. Okay. Kalahati po. Sige, sir. Opo. Sir, thank you for your time. Regards, Secretary Briones. Thank you, Secretary Roque. Thank you very much, Joseph. Yusek Roque, please. Yes, Secretary, question from Rose Novenario of Hataw. Sa kanyang public address kagabi, sinabi ni Pangulong Duterte na lahat ng nakumpiskang shabu na itinatago bilang ebidensya ay sirain sa loob ng 1 linggo. Hindi po ba sa pagsaklaw sa kapangyarihan ng hudikatura bilang hiwalay na sangay ng gobyerno ang direktiba ng Pangulo? Hindi po. In fact, kakakonsulta ko lang po kay Court Administrator Raul Villanueva. Yan po yung pinakamagaling kong kaklase sa UP College of Law 1990. At ang sabi po niya, nagkaroon na nga po ng direktiba na kataas-taas ang hukuman na dapat i-destroy na ang mga kumpiskadong mga droga as soon as it is inventoried. So hindi na po kinakailangan itago yan para mapresenta bilang ebidensya, no? Dahil yung inventory na lang po, inventory report ang gagamiting ebidensya. So nagkakaisa po ang hudikatura at ang ating presidente sa layunin na sirain na kaagad ang pinagbabawal na droga dahil baka mabenta pa muli. Opo, ang second question niya, sakaling katigan ng Korte Suprema ang kanyang kautusan, paano makakasiguro na talagang sisirain ng ebidensyang shabu at hindi i-recycle lalo na't malapit ng eleksyon at posibleng magamit ang drug money sa kampanya ng mga kandidato sa 2022? Huwag po kayong mag-alala, ang pagsisira po ng mga drogang yan ay gagawin ng ehekutibo at ng hudikatura. Kung wala po tayong tiwala sa mga drug enforcement agencies o kapulisan, magtiwala po tayo sa personnel ng mga hudikatura. Thank you, Yusek Roque. Punta tayo kay Trisha Tirada of CNN Philippines, please. Good afternoon, Secretary. Sir, yung my first questions or first set of questions are for you, then I'll go to Secretary Willing in a bit. Sir, susundot lang akong konti dun sa speakership. So, try lang po, no? Kasi nabanggit niyo last briefing na susubukan niyo pong kausapin si Pangulo tungkol sa ilang paglilinaw dun po sa mga katanungan namin sa media tungkol dun sa speakership raw. By any chance, sir, nakausap niyo po ba si Presidente at natanong po ba kung ano po mangyayari by October 14, kung inaasahan po ba niya magko-comply si Speaker Cayetano doon sa agreement at saka doon sa offer niya to resign? Malinaw po naging kasagutan na ng Presidente. Yan ay purely internal matter ng mga Kamara sa Kamara de Representante. Decision po yan ng individual na mga miyembro ng Kamara. So kahit anong gawin nila, basta may numero ay po pwede. Mm-hmm. Sir, kagabi po sa talumpati ng Pangulo, the President said that he has not killed anyone and he has not ordered the killing of anyone. But if we are going to look back about the previous pronouncements of the President, especially nung panahon po nung pangangampanya, before he, for example, he mentioned that he ordered killings of drug suspects, among others, bad guys. Why did the President sort of somehow had a backtrack of his statements? Does this have something to do, sir, with you being consistent with his statements before the United Nations that his administration values human rights? Alam niyo po kasi, ang mga politiko, may mga sasabihin yan because they know patok. Pero meron din sila mga sinasabi na alam nila na ito yung pawang katotohanan. So bagamat ang Presidente po ay makulay sa kanyang pananalita, it is to actually generate attention and discussion, lalong-lalo na pagdating sa kanyang pet issue, yung anti-drugs campaign. Pero kagabi po, I think the President was speaking from the heart
Abogado po ang presidente, paulit-ulit natin sinasabi yan. At alam niyo po, yung indoctrination sa law school, matindi po yun. Ang indoctrination, sumunod sa saligang batas, sumunod sa mga batas, at pinagbabawal ang pagpatay sa ilalim ng saligang batas at ng ating mga batas. Thank you, Secretary. Sir, may I go to Secretary Liling? Yes, please. Secretary Liling. Hindi ko maririnig ang sound ni Tricia. Pakilakas lang, Tricia. Hindi maririnig. Pati kami hindi namin marinig, Tricia. Pati kami hindi namin marinig, Tricia. May na. Good afternoon po. Yes, Hello po. that's very good. Ma'am, I understand last night you explained that the victory of DepEd that you're talking about is about rising above the discouragement from the groups pushing for an education freeze. But how do you wish to respond, ma'am, doon po sa mga nagsasabi that it's too early to declare victory in terms of the success of blended learning? We are not claiming success of blended learning, which is a learning modality older than I am, where various techniques are utilized. And our teachers, even those who are retirable, are familiar with blended learning. Right now, we are monitoring whatever is happening. Pero iba yung assessment. So in a month or two, before the end of the year, or even earlier, we will have a formal assessment. Pero yung monitoring is there, and we resolve the problems, the challenges as they come. We don't wait for the end of a particular period. Thank you. Thank you, Secretary Ling. Thank you, Spokesperson. Thank you very, very much, Secretary Liling, and thank you, Trish. Back to you, Sec Roque, please. Secretary, question from Meg Adonis of Inquirer. For Secretary Briones, how can the DepEd ensure that the 3 million students who still haven't enrolled for the school year will go back to school despite the challenges that teachers, parents, and students experienced yesterday, such as connectivity problems and lack of modules? As we have been pointing out, the drop in enrollment of those 3 million students can be directly correlated also with the state of the economy and employment, because the drop in enrollment is in the private sector. And we believe that as the economy is gradually opened up, there will be more jobs, parents will be able to send their children. Pangalawa, we are allowing, even before coronavirus, we already have this policy for late enrollment. So they can enroll up to November kasi they can still cover 80% of the curricular requirements during that period. So pag mag-improve yung economy, mag-improve ang enrollment, mag-improve ang incomes, and also the children will be able to go back to schools, lalo na sa private schools. Public schools walang problema dahil we even exceeded the targets for public schools. Ang medyo bumaba is private sector learners. Po, ang second question po niya, Secretary Briones, what is the DepEd's overall assessment of school opening now that we're on day 2 of the distance learning? Well, our overall assessment, judging from what happened yesterday and all over the country, is that the opening has been a success, and we deal with the problems as they occur on a day-to-day basis. We are aware of what is happening all over the country because of our communications system. And if there are any difficulties, we resolve them and we meet immediately. So our policy group is always there. They're out in the field right now. But for this briefing, we have 3 of my undersecretaries and regional director who are even here and who can also help
answer your concerns. Thank you. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek Roque. Thank you, Sec Liling. Melo Acuña, please. Melo. Good afternoon. Can you now hear me? Yes, yes, we thank can you. hear you. Thank you. For Secretary Briones, interesado po akong malaman kung meron pong sapat na facilities ang DepEd na ma-accommodate yung mga lilipat mula sa private schools sapagkat marami po ang umalis sa private school system. Kaya po ba ng facilities at ng pondo ng Department of Education na matugunan ang pangangailangan ng mga estudyante? Right now, hindi masyado ang pressure sa facilities kasi wala namang physical, wala namang face-to-face na klase. So ito ngayon ang pinaghahandaan. Ang thinking namin, we have a futures unit in education sa aming departamento, baka mag-ibang design ng ating mga schoolhouses. Hindi na kagaya nung dati. Pero ayon, kung face-to-face na tayo. Right now, wala namang face-to-face. Kaya yung pressure and demand on classrooms is not yet very desperate. Okay. Maraming salamat po. For Secretary Dar, magandang hapon po. Ano po yung specific programs na ipatutupad ninyo para umunlad ang performance ng agriculture sector sa nalalabing 3 buwan ng taon, lalo pa at may La Nina phenomenon? Maraming salamat, Carmelo. Alam niyo dito sa last 3 months of the year, mayroon pong additional funding na galing sa Bayanihan 2, which is complementing the regular programs natin sa Department of Agriculture. You know, there are 3 major objectives palagi sa iba't ibang mga programa at proyekto. Number 1, we have to increase the food sufficiency levels for all the commodity industries that we have, be it rice, corn, livestock, fisheries, and others. So pataasin natin yung ani at of course yung pangalawa, yung income enhancing projects kagaya po yung sa mga production market linkages, yung mga pagbibigay ng food logistics, pagse-set up ng mga kadiwa ni Ani at Kita, and many other platforms kasi we need really to continuously link the producers to the consuming public. So yun ang pangalawa, income enhancing projects, marami po yan. Pangatlo po yung social protection of our farmers and fisherfolk. So mayroon tayong ibibigay ng cash and food assistance na we have allocated 4 billion out of the Bayanihan 2 to now give cash and food assistance sa mga hindi pa nabigyan ng social amelioration ng mga kagaya ng coastal fisher folks, mga upland farmers, mga corn farmers, mga coconut farmers, and even indigenous people. So ito yung 3 major sets of projects. So again, because of global distortions, we need to produce as much food as we have. So mayroon tayong campaign na go local, buy local. Melo, you have another question? Opo. Yes, for you, Secretary Hari. Sinabi po ng World Bank sa kanilang report na kalalabas lamang kaninang umaga na yung impact ng COVID-19 sa kalakal ay matindi sapagkat doon po sa na-survey nila mga kumpanya na babahala sila, merong uncertainty at general pessimism sa kanilang operations. Yung mga employers ito ang nararamdaman. Yung lack of confidence will limit, according to the World Bank, additional investment and employment and may restrain growth. Ano po kaya ang pwede ninyong irekomenda sa IATF para matugunan ang reality na ito? Well, talagang yung lack of, yung pessimism po talaga ay problema, no? Kaya nga po unang-una, meron na po tayong bagong mensahe galing kay Presidente, no? Pag-ingatan ng buhay para makapaghanap buhay sa pamamagitan ng mask,
hugas at iwas. Pangalawa po, yan po ang dahilan kung bakit binubuksan na rin natin ang ekonomiya. No? Kung maalala nyo po, kahapon inanunsyo natin na mas marami pang mga industriya na fully na binuksan na ng DTI. No? Maski tayo po ay nasa GCQ. At sa pagmi-meeting nga po ng gabinete sa darating na Lunes, pag-uusapan talaga kung po pwede nang buksan ang ekonomiya. No? Dahil ang naging rekomendasyon naman po ni Secretary Carl Chua, basta po paghandaan natin yung mga magkakasakit ng critical o kaya ng severe, po pwede na po natin buksan ang ekonomiya at pinahanda naman po natin, pinalakas na natin ang ating mga hospital para kaya na nilang magbigay ng lunas at medical attention dun sa mga magkakasakit na severe at saka critical. No? Pero alam naman po natin na karamihan talaga ay asymptomatic at mild, so ang pinupush po talaga ng ating economic cluster ay para tuluyan ang buksan ng ating ekonomiya. Maraming salamat po, Secretary Harry, Secretary Liling, at Secretary Willie. Thank you very much. Melo. We go back to you, Sec. Roque, please. Secretary, tanong mula kay Maricel Halili ng TV5. Senator Lacson said the president is sending mixed signals about Secretary Duque. He said the president stated that he was giving the DOJ-led task force a free hand to conduct their investigation, but he is saying another thing when it involves Secretary Duque. Ano raw po ba talaga? Nasagot ko na po yan. Kumpiyansa pa po si Secretary Duque dahil wala naman po siya si Presidente kay Secretary Duque dahil wala pa siya nakikitang matibay na ebidensya. Pero gaya na nangyari sa ibang opisyales, pag may ebidensya naman po, hinahayaan na yung proseso na umusad. From Julie Aurelio ng Inquirer, can we get more details about President Duterte's meeting with Marinduque Representative Lord Alan Velasco last night? What was the President's objective in meeting Velasco? Nasagot ko na po yan. Ang sabi niya, nung humingi ng abiso si Congressman Lord Alan na tatakbo siya sa speakership, karapatan mo yan dahil sang-ayon yan sa iyong kasunduan with Speaker Cayetano. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Punta naman tayo kay Pia Renada, please. Hi, sir. Good afternoon. Good afternoon. Sir, just sir to push more on the speakership meeting. Sir, yung statement po ni Presidente, does it mean that did he also make a commitment to help Representative Velasco get the needed numbers to win as speaker? Pasensya ka na, Pia, no, kasi talagang na-allergic na ako nung inakusahan ako ng isang kongresista of misquoting the president. Hanggang dyan lang po ako. I will not interpret it for anyone. I let the public make their own conclusions. No? To seek the speakership, I will just translate it, is your right. So, karapatan po yan ni Congressman Lord Alan Velasco. Okay. Sir, moving on to, just want to talk about the NICA budget hearing, sir. Kasi during the NICA budget hearing, si NICA Chief Alex Monteagudo was questioned for spreading false information on his Facebook account. And he admitted to owning that account, and he even said that he did post those things because he found them quote-unquote informative. So, sir, is this concerning to Malacañang that the intelligence chief is falling prey to false information and even spreading it? Hindi ko po alam kung false information talaga. I have no basis for answering kasi hindi ko naman po alam kung ano nakasulat dun sa mga web pages na yan. Sir, siguro just to give you a background, it was basically posts accusing progressive lawmakers like Sara Ilago of being terrorists and members of the NPA and CPP. So, sir, but sir, can Malacañang give any assurance to citizens that social media false information won't be used in intelligence reports? Is this something that the palace can at least guarantee because Monteagudo is an appointee of the president? It's the Constitution that guarantees free speech, not the president. But sir, if is false information for the palace, is false news on social media a good basis for intelligence reports and intelligence work? Well, yun nga po, hindi ko maintindihan kung ano yung false. The false information, of course, is dependent on the person making a choice whether or not it's true or false. So subjective po tingin ko yan. No? So hindi ako makasagot. It has to be on a specific issue. So, sir, subjective meaning you don't think that the social media posts accusing progressive lawmakers as terrorists is false? You think that those posts are actually true and accurate? Well, I'm not saying that po, no? But number one, I do not know if he actually called them terrorists.
Number two, I don't know the context by which he used them. No? Kasi kung talagang terorista sila, dapat sinasampahan ng kaso under the anti-terror law. Okay, so sir, given that you don't know much about the issue, will you at least clarify things with the NICA chief? Because yun nga, it's parang it's making people fear that he could be using these posts in his intelligence work. I'll try, but already the judgment is with Congress. If Congress approves the budget of NICA nonetheless, I think the policymakers have given him their go signal. All right, thank you, sir. Thank you very much. Yusek Roque again, please. Yes, question from Joe Montemayor. For Secretary Briones, tuloy pa po ba ang subsidy for junior and senior high school enrollees in private school ngayong may pandemic? Tuloy. Ang sagot niyan ay tuloy dahil nasa batas yan. At saka yung benefits, halimbawa, ilang buwan na wala tayong klase, no? Kasi March, April, bakasyon, tapos May, June, dapat nag-umpisa na tayo. Ngayong October lang tayo nag-open ng schools. Tuloy ang lahat na benefits. We spent 32 billion a month for the benefits and salaries of teachers. And kung 1 year yan, that's 395 billion pesos. Tuloy yan dahil that's provided by law. Opo. Thank you, Secretary Briones. For Secretary Darpo, do you agree with the House proposal mandating DSWD to purchase the rice that they are distributing to 4Ps and other relief efforts from NFA to support local farmers that sell the products to NFA? Suportado po ako dyan, basta gusto ng DSWD na magamit po yung 32 billion na rice subsidy para sa 4Ps para instead na cash yung ibibigay sa 4Ps, ay ibigay muna sa NFA yung 32 billion every year para mas maraming mabili ng NFA at para sa ganun, mas ma-stabilize natin yung palay prices. Thank you. A question from Alvin Baltasar of PBS Radio Pilipinas for Secretary Briones. Sabi po ni Secretary Briones, madaling araw na ng October 5 ay may humahadlang pa rin sa pagbubukas ng klase. Pwede po bang makahingi ng details kung ano mga effort at sino yung nasa likod ng effort para to the last minute hadlangan yung naging opening ng klase? Yung mga requests na tigilan ang pagbukas ng eskwelahan, ang ginagamit ay ang argument na coronavirus. Sinasabi dahil nandyan pa si coronavirus, ay tumataas, may spike sa isang lugar, kailangan daw na huwag na magklase. Ang sagot naman namin ay hindi naman lalabas ang teachers natin. Hindi naman sinasabi ko na nga, face to face. Kaya may spike o wala, at saka binabawalan namin talaga yung mga teachers namin sa mga places na bawal, like ECQ places, to be going around. Alam naman nila yan. Lahat yan ay walang harap-harapan, hindi ginagamit ang schoolrooms. Mga bata hindi naman lumalabas except sa mga places na may opening ceremonies. Pero hanggang madaling araw, may mga balita pa, may mga sulat, may mga requests na ikansela ang opening ng school. At saka may mga protest actions din, may mga demands, etc. Pero sa aming paningin, ay hindi na makahintay ang mga bata. Mawala ng isang bata na maski 2 buwan lang na walang learning, makakalimutan na niya ang mga naturo sa kanya. Ang isang bata, next year pa tayo magbubukas, will be 1 year older. Behind na siya sa nangyayari sa buong mundo. Kasi right now, isa lang ang bansa na lang sa buong mundo na hindi pa nagbubukas ng school. Isa na lang bansa. Lahat nagbubukas na ng school dahil hindi makahintay ang mga bata. Kaya iba't ibang paraan ang ginagamit. Thank you. Ang second question po niya, Secretary Briones, half of students na dating nasa private, nagsilipatan na po sa public. May we know po, Secretary Briones, kung ano na po ang teacher-student ratio at present at ano na po ba ang ideal student-teacher ratio?
Ang mayroon tayong standard ng teacher-student ratio. Halimbawa, sa highest grades, makaabot ka ng 45 or even 35 students per class. Kaya nga, very eager kami na i-encourage na yung mga bata sa private sector, mag-enroll din sila sa mga private sector schools. Pero pinaghandaan yan. We are going to, nandito si Yusek Jess, may explain niya, we are getting para teachers who are allowed by DBM to employ more teachers, magdagdag kami ng teachers, ayusin yung mga schools, etc. para maka-accommodate tayo sa increase ng enrollment sa public sector schools. Kasi may nagma-migrate naman talaga. 3 taon ko na yung sinasabi, yung migration from private to public. Not only of the teachers, but also of the students themselves, which is reflective of the state of the economy at present and the state of financial capacity of parents. Opo, thank you. For Secretary Darpo, question from Ted Cordero ng GMA News Online. You mentioned earlier that you called on rice importers to bring rice abroad. Does the DA have the power to ban rice importation for a certain period? Won't this violate the rice tariffication law? And how many metric tons of rice imports are we expecting to come this October harvest season against the expected to be harvested locally? How will preventing rice imports help in improving local rice prices? Ganun nga po ang ginagawa natin, Yusek Roque. Kinakausap po natin yung may gusto mag-import kasi under the rice tariffication law ay talagang it's a free trade na yan, liberalized nga ang tawag natin. So out of patriotism, yun na lang ang ginagamit namin na dahilan na nakikiusap po sa lahat ng traders na nag-i-import. At tumutugon naman dito sa usapan na hindi muna magparating ang ating mga importers ng bigas during the harvest period. Kasi doon talaga babagsak masyado yung presyo ng palay kung talamak yung pagdating ng imports. Now today, 2 million metric tons have already arrived and maybe another 1/4, nasa additionally 200,000 to 300,000 may yet arrive. And if that is the case, by the end of this year, and with the harvest that we have locally, plus the imports that we will have a very rice secure country. Meaning, ang inventaryo po natin, walang pangamba. By the end of the year, we have good for 3 months. Opo, thank you. I'm so sorry but Secretary. we have exceeded our time. Marami pa bang tanong yan? For Secretary Roque and for Secretary Briones, yung kay Eileen Taliping daw po, anong reaksyon ng DepEd sa naging pahayag ni Cagayan Governor Mamba na walang ginagawa ang mga guro at sumusweldo lang? Maraming guro ang sumama ang loob at kahit humingi daw po ng dispensa ang gobernador ay hindi naging sapat dahil nasaktan sila sa naging pahayag nito. Do you agree po ba na walang ginagawa ang mga teachers? Tanong po ni Eileen Taliping for Secretary Briones. Well, very briefly, Secretary Briones po. Hindi naman totoo na walang ginagawa ang mga teachers. Totoo na walang school for several months. Pero nag-undergo sila ng training. Yung mga master teachers gumagawa ng mga modules at yung kanang mga superintendents nagre-report at nagme-meet kasi wini-work out namin ang learning continuity program. Hindi sila physically nagtuturo pero marami din silang pinapagawa namin para paghanda nitong October 5 opening natin. Mag-issue kami ng statement diyan. Sang-ayon po ang Thank you, Secretary Briones. sang-ayon po kami kay Secretary Briones. Hindi po kami naniwala na walang ginagawa ang mga guro. At nagpapasalamat nga po kami ngayon sa mga guro dahil ang tagumpay po nitong blended learning ay nakasalalay din sa kanila. No? Yes, next question.
Meron na lang po kayong dalawang tanong from Pakibasa na pareho po. Jonah Villaviray ng Asahi Manila. Secretary Roque, can gyms and other sports club open? Can they conduct group classes like Zumba, dance, and yoga? Okay. Ang gyms and fitness studios po, 30% sa GCQ, 50% sa MGCQ. No group workouts like Zumba. Ito po ay nasa isang DTI Memo 2020-52. Kung gusto niyo po mag-Zumba, yung ginagawa ko po dati nung panahon ng lockdown sa internet na lang po at sa TV. Opo, from Last Sam question. Medanilia, reaction daw po ng Palace on the slowdown ng inflation in September 2 to 3 in September na 2 to 3% from 2 to 4% last August. Siyempre po, nagagalak ang palasyo at hindi po masyado tumaas ang mga presyo ng ating mga bilihin. We're thankful for that. Okay. Secretary, pasensya na pero may pahabol po si Vance Fernandez. Yung ulat daw po ng pinaka-latest SWS survey, mobile phone survey, ang adult joblessness ay bumaba ng 39.5% sa buwan ng September kumpara nung nakaraang July na may 45.5 record high ng kawalan ng trabaho. Ibig sabihin, nakakabawi na ang unemployment sa bansa. Ano daw po ang reaction ng Palace? Well, unang-una, iba po kasi yung classification o yung definition ng SWS sa joblessness. No? Ang ginagamit po nating criteria para sa joblessness ay yung walang trabaho, naghahanap ng trabaho at available po para magtrabaho. At sang-ayon po sa datos ng gobyerno, ito po ay nagkaroon ng record high na 17.7% noong Abril ng taong ito at bumaba naman po to 10% nitong buwan ng July. So nagagalak po kami na habang binubuksan natin ang ekonomiya, bumababa po yung mga nawawalan ng trabaho, pero determinado po ang administrasyong Duterte na buksan pa ang ekonomiya para magkaroon ng mas maraming trabaho ang lahat. May pahabol po si Joseph Morom, Secretary Roque, kung yun daw pong massage ay mabubuksan na rin. Ang alam ko po sa MGCQ areas, no, ay meron na pong massage, pero hindi ko po sigurado sa GCQ, no? I-verify ko po 'yan, ha? Okay, maraming salamat po. We're out of town, Salamat po, Secretary Roque. maraming salamat po, Yusek Roque. Pero I have one last question to Secretary Briones. Ma'am, isa po dun sa batas na naisulong natin sa 17th Congress, yung libre at masustansyang tanghalian para sa mga estudyanteng dahil napakadami po ng mga malnourished na mga kabataan. Paano po ngayon yung programang yan ngayong walang face-to-face na sinasabi natin? Kami ay humihingi ng tulong sa local government units at saka sa mga barangay officials. Tumutulong sila ng pag-deliver ng prepared food packs. Detalyado yung pinalabas naming memorandum dyan para mapagpatuloy yung... Kasi kung kami lang, Spokesperson, ang tanangin sa DepEd, gusto namin lahat na bata. Hindi lamang yung mga undernourished and so on. Pero lahat na bata, pareho silang kakainin at i-deliver yan sa mga bahay-bahay nila. Maraming local governments ginagawa yan. Pero gusto natin magiging nationwide. Maraming salamat po. So, napapatupad po ang batas, no, maski walang face-to-face. Now, kay Secretary Dar naman po, meron pong suggestion dito na pinadala sa akin ng mga asosasyon ng government unions. Bakit hindi raw po natin ibigay yung mga bigas na binibili ng NFA bilang kabahagi ng sweldo ng mga kawani ng gobyerno? Well, ang mandato po, Sec. Roque, ng NFA is to buffer stock for good for 15 days. Now, beyond that, any decision to give rise to the teachers, that has to be made by our president or other authorities. GCQ, no? Sa GCQ. Hindi totoo yan kasi sa Baguio, wala. Yes. Okay, well anyway, dun po sa massage, ika-clarify po natin yan, ha? Ika-clarify po natin yung massage. Anyway, maraming salamat, Secretary Dar. At dahil wala na pong katanungan,
Maraming salamat, Secretary Liling Briones. Maraming salamat, Secretary Dar. Hindi ko lang po sila ka-eskwela sa UP. Sila po ay co-professors ko sa UP. Hindi ko po alam kung mas natutuwa mga estudyante natin na hindi na tayo nagtuturo sa UP. Maraming salamat po sa mga kasama natin sa... Mabuhay sa Yes. Nagpapasalamat po kami sa mga miyembro ng Malacañang Press Corps at syempre po sa inyong lahat, sa inyong panunood ng ating press briefing. Sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong Spokesperson Roque, nagsasabing yung pakiusap po ni Presidente na gawing libre ang beep cards patunay na nakikinig sa taong bayan ng Administrasyong Duterte at meron pong puso ang administrasyon ni Presidente Duterte. Magandang hapon po sa inyong lahat.